And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files. Kapag NBSB, marupok. Please hide my identity. First time kong mag-share dito. Palagi akong nakikinig ng programa nyo. Itago nyo ako sa pangalang Julie. And this is my secret file. Hindi ko alam kung paano ko umpisahan. Pero susubukan ko. May nakachat po akong lalaki sa dating app. Sa lahat ng nagchat-chat sa akin, hindi ko yun kilala. Kasi nga dating app, profile lang yung makikita. Aaminin ko, single ako. At never ko pang na-experience ang magka-boyfriend. In short, NBSB. 22 years old ako sa ngayon. Fast forward. Yun na nga, may nagchat sa akin. Nireplyan ko naman. Hanggang sa nagkapalitan kami ng tanong sa isa't isa. At doon ko nalaman na isa pala siyang pulis. 29 years old na siya. Medyo matanda siya sa akin. Pero, in fairness, sweet. Hindi naman siya boring ka-chat. Minsan, tumatawag at nagte-text siya sa akin. Hiningi niya na kasi yung number ko. Hanggang sa nakasanayan ko na siyang kausap. Hindi kami nag-uusap ng matagal sa text or chat kasi may trabaho nga ako at may trabaho din siya. Sa gabi lang talaga kami nagkakaroon ng oras na magkausap ng matagal. Pero minsan, nagkakausap naman din kami kapag hindi masyadong busy sa trabaho. In-entertain ko siya kasi mukha naman siyang mabait at madali siyang mag-reply sa tuwing nagchat-chat kami. Magaan yung loob ko sa kanya, kaya nung sinabi niya na gusto niyang makipagkita sa akin, umuo ako. Kasi nararamdaman ko na komportable ako sa kanya. 29 tsaka parang matured kong mag-isip. Ideal ko kasi na lalaki yung mas matanda sa akin para mas mature din kong mag-isip. Fast forward, nagkita kami. Pumunta siya sa lugar kung saan ako nag-i-stay. Hindi ko alam, basta nung nagkita kami, hindi ako nakaramdam ng kaba o nakaramdam man lang na na-awkward ako kasi nga first time namin magkikita ng personal. Walang kaba, walang awkwardness. Sumama ako sa kanya at nag-usap lang kami. Nag-open siya sa akin about sa family niya, yung college struggles niya, hanggang sa nakapasa siya sa board exam. Then, pagkatapos namin mag-usap, nag-check-in na kami. Kasi yun yung usapan namin na kapag pumunta siya sa akin, hindi na siya pwedeng umuwi sa lugar kung saan siya nag-i-stay kasi gabi na at malayo-layo rin. Gusto niya magpalipas muna ng gabi. Sumama ako sa kanya kasi nararamdaman ko na mabait naman siya. Hanggang sa, yun na nga, nag-check-in kami at doon ako nakaramdam ng kaba. Kasi, first time ko namang maka-experience ng ganun. Single ako for the very long time. Judge nyo na lang ako ha. Alam ko, marupok ako, pero hindi ako pokpok. Siguro ganun talaga. Pag NBSB, marupok. So nung matutulog na kami sa iisang kama,
Gumagalaw na yung mga kamay niya. Pinilit kong tanggalin yung kamay niya, kaya napatigil siya bigla. Akala ko hindi na siya mangungulit kasi akmang matutulog na kami, bigla na naman siyang gumalaw uli. Hahalikan na sana niya ako pero nagpumiglas ako. Isinubsob ko yung mukha ko sa ulunan at sinabi ko sa kanya na ayaw ko. Inilalayo ko yung mga kamay niya sa katawan ko. Pero siya naman yung hindi nakapigil. Hinawakan niya yung 2 kamay ko kaya hindi na ako nakagalaw. Kasi mahigpit yung pagkakahawak niya sa akin. Hinalikan niya ako at hindi na ako umilag pa. Nagpadala na lang ako sa gusto niya. Dahil inosente ako sa ganitong bagay, bigla siyang nagtanong sa akin. Hindi raw ako marunong humalik. Wala pa ba daw akong first kiss? Kaya sinabi ko na lang sa kanya na wala pa. Fresh pa ako. Hindi siya nagsalita at nagpatuloy na lang. Hanggang sa may nangyari nung gabing yun. Hindi naman ako nagsisisi na may nangyari sa amin kasi nagpadala ako sa gusto niya at ayoko nang magmalinis pa. Kinabukasan, umuwi na kami at inihatid niya ako. Kaya lang, may naalala ako na sinabi niya sa akin, wala daw siyang FB account. Kasi nga, sa dating app lang kami nag-uusap at nag-uusap lang kami through text and calls. Kaya naisipan kong i-stalk yung kilala ko na same ang nature of work nila. Baka sakaling may tumugmang information o di kaya ma-stalk ko. So to make the story short, nahanap ko yung account niya sa Facebook. Yung account na sinabi niya na hindi na niya ginagamit kasi na-hack daw. At dun ko nalaman na ang lalaking kachat ko, katawagan ko, katext ko, kamit ko, at ang masaklap pa ay may nangyari sa amin. Nakauna sa akin. May asawa at anak na. Nahanap ko rin yung bagong account niya at account ng asawa niya. At nang makita ko yun, para akong binuhusan ng malamig na tubig. Nangihina yung katawan ko na hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi wala akong kamalay-malay na yung lalaking nakakausap ko ay may pamilya na pala. Kaya nung araw na yon, di ako nakaramdam ng gutom. Buong araw akong nagmukmok sa kwarto. Nag-iiyak kasi ang tanga ko. Tanga! Nag-chat ako sa kanya. In-screenshot ko yung account niya. Galit na galit ako kaso hindi ko na mapigilan yung sarili ko kaya ganun yung ginawa ko. Tumawag siya sa akin, nag-usap kami at ang sabi niya, hindi niya raw sinabi sa akin baka daw hindi ko siya matanggap. Plano raw niyang sabihin sa akin kaso naghahanap lang daw siya ng timing. Nahihiya ako sa sarili ko kasi ang tanga ko. Nagpagalaw ako sa lalaking may pamilya na pala. Kaya nung araw na yun, pinilit kong kalimutan lahat kahit masakit. Kasi nakuha niya na ako eh. Tapos, hindi pa kami nag-uusap ng mabuti. Gulong-gulo yung isipan ko nung araw na yun. Kinalimutan ko lahat. Hindi ako nag-reply sa mga text niya. Hindi ko sinasagot yung mga tawag niya. Kasi para sa akin, para saan pa yung explanation niya? Kung alam ko naman na may pamilya siyang nasasaktan. Ayokong maging kabit. Kaya ayokong madawit pa dun. Ayokong maging kabit kaya ako lumayo. Alam ko na may nagawa na akong kasalanan sa asawa niya. Ano namang magagawa ko? Hindi ko naman alam na may asawa yung pinatulan ko. Hanggang dito na lang. Muli, ako si Julie. At ito ang aking secret vow.
always your number one. FM radio station. Love Radio. Hello, kabisyo! Uy, gusto mo pa ba ng mas marami pang Secret File episodes? Ang gagawin mo lang, mag-subscribe ka na sa aming YouTube channel. It's Love Radio Manila. At pindutin mo na or i-click mo na ang notification bell para updated ka na sa aming mga latest video. Raqi Terra po, mula sa 90.7 Love Radio. Mwah!